Hello mga kaibigan, welcome back po ulit sa channel natin, Sensei Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng super lutong na sinabit na lechon kawali. So napakalutong po niyan. Siyempre pinartneran po natin ng sinampal na manok or sinampalukang manok na marami pong yung may talbos po ng sampalok. Tapos dagdag pampaasim po. Sa ito po ating mainit na sabaw, mga gulay, ating kanin, ating mantomi. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkaan pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan kayo po mga verse po namin. Mga po lagi po kaming meron mga kain sa araw-araw at kaligtas po. Maraming salamat po Ama. Ito po sa abdalayan ko sa inyong pagtungan na sa Kristo na kaligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Higop po tayo mainit na sabaw. Kain po. Gulay. Sarap. Pakalambot. Oh, asim, sarap.
Lasa. Bagay na bagay. Grabe. Oh. Excuse me po. Excuse me po. Pasensya na ho, hindi natin maikakat kasi uncut po tayo sa YouTube.
Super lutong. Excuse me po. Gabi.
Excuse me po. Last bite na po tayo.